For today's video mga idol, may tinitira tayong Miyosol ay mga idol. Okay, natagalan tayo dito mga idol. Check natin mga idol kung may may tagas ba tong bulb niya mga idol. Intake ba or exhaust mga idol. Kasi nilinis ko na itong body throttle niya. Bali nag-ipay cleaning na ako mga idol, tapos hindi pa rin tumino yung under mga idol. Pag i-start mo talagang hindi kayang mag-start, dapat i-kick mo talaga, paluin mo ng ilang beses bago mo mandar. Kaya ito mga idol, binaklas ko na at ituturo ko sa inyo kung paano mag-test. Dapat naka-neutral yung bulb niya mga idol. Kaya ganyan mga idol, neutral na yan bago natin buhusan ng mga idol, ng gasolina. Dapat naka-neutral siya mga idol. Ayan mga idol, turo ko sa inyo mga idol kung paano pagkita natin dyan kung may tagas pa siya, intake ba or exhaust pa mga idol. Ayan mga idol, gasolina yan mga idol. Nilagay ko lang sa brake fluid. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo mga idol, yan, tumatagas yung exhaust mga idol. Kaya 90% ito yung dahilan niya mga idol. Ayaw siya tumino yung under niya kasi loose compression mga idol. Dito sa intake wala namang tagas, kaya yan sinuhaan natin mga idol, at maya maya ay i-grinding natin yan mga idol. Bago nyo i-grind mga idol, bago nyo mabaklas yung bulb mga idol, may allen dyan mga idol. Yan, baklasin mo lang yan mga idol, kasi lock yan ng axle ng rocker arm. Pagkatapos mo yung baklasin, mahuhugot mo na yung axle niya mga idol, at makukuha mo na yung rocker arm niya mga idol. Ganun lang siya kasimple mga idol. Kaya yan mga idol, matanggal natin mga idol yung lock niya mga idol. Itulak lang natin siya para matanggal yung rocker arm mga idol. Yan, ganun lang siya kasimple. Yan yung rocker arm yan mga idol, bearing type Miyosol ay ito mga idol. At yan, gamitan natin yung ganitong tools mga idol para pang tanggal ng lock ng barbula mga idol. At dahil nahirapan tayo mga idol, lukpok lang natin mga idol para madali siyang matanggal mga idol. Yan, tanggal na natin yung lock mga idol, at itulak lang natin yung bulb mga idol, at saka hugutin yung barbula mga idol. Yan, kung pansin mo mga idol, kulay puti na yung bulb niya mga idol. Yan, napakadumi na, kaya nag-loose compression siya mga idol. Yan, lagyan natin yan ng grinding compound mga idol, at saka isalpak dyan mga idol. Ganun lang siya kasimple mga idol. Madali lang to, depende sa depende sa lalim ng diferensya niya sa bulb mga idol. Iikot-ikutin mo lang to mga idol hanggang sa masiro siya mga idol, at try mo kung tatagas pa ulit ng langis. Pag wala na, pwede mo siyang ibalik mga idol. Ganun na siya kasimple mga idol. At pag na-feel niyo mga idol na mahirap na siyang ikutin, lagyan nyo lang gasolina mga idol para lumambot. Yan, check na natin ulit mga idol kung may gasolina pa bang tatagas mga idol. Wala na, so pwede natin itong ibalik mga idol. So, mga idol, kaya pwede na itong ibalik natin mga idol, at masubukan na natin mga idol. Yan, wala na talaga. At dito sa part na ito mga idol, kailangan mo na itong matulos mga idol, na pangtulak mga idol, kasi kapag wala ka nito talagang mahirapan ka mga idol. Medyo mahirap to mga idol, dapat may katuwang ka dito para may balik mo itong lock ni mga idol, so lang barbula mga idol. Kaya mga idol, ito sa part na ito mga idol, naikabit na namin yung lock ng barbula mga idol. Yan, at sinigurado natin mga idol, sinubukan natin ulit ng 2 pieces na nilagyan ng gasolina kung may tagas pa ba. Dahil wala na, yan, ibalik na natin mga idol, at para masubukan na natin kung tumino na ba ang andar mga idol. Yan mga idol, wala nang bumabawas na yung gasolina. Yan,
Tapos na namin ikabit mga idol. Yan. Try natin paandarin mga idol. Kanina kasi hindi mag-start mga idol. Yan, una. At ikig mo naman, napakahirap ikig. Dayang-daya na mag-start. Intake valve lang yung exhaust valve lang yung problema. Singaw. Sa pagkabit pala ng cylinder head mga idol, kinat lang natin mga idol kasi masyado nang mataas yung video mga idol. Kaya ito, nagkabit na kami ng cover para pagdating ng may-ari mga idol, pwede na itong makuha mga idol. Yan mga idol. Konting kimbot na lang matatapos ito mga idol. At sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, please follow, comment, like, and share para updated kayo sa mga bagong video natin.